And at the same times guys, same time. So hi guys, welcome back again sa aking YouTube channel. Ang video na gagawin natin for today is guys tuturuan ko kayo kung paano mag-send ng money sa Palawan Express. So guys, ang kailangan lang natin bago tayo pumunta ng Palawan outlet, kailangan natin magdala ng money. Then alamin muna natin yung complete name, receiver name ng ating papadalahan, kasama na dito ang contact number para sa notification or text na may papadala sa kanya ng Palawan. Then, ang pagdating natin ng outlet, guys, manghingi lang tayo ng white form or sending form sa teller na naka-duty doon. Then, bibigyan kayo ng ganitong form. So, guys, ganito ang kanilang sending form. Pangalan nyo sa taas, pangalan ng receiver sa baba. Guys, huwag kayong malilito guys. Ang pangalan ng sender ay laging nasa taas, ang receiver ay nasa baba. Then, ilalagay nyo lang po dito. Dito ko na lang po ilalagay sa gilid kasi medyo malabo siya. So, ang lalagay nyo sa sender name nyo po sa taas, then ang contact number nyo, and sa receiver, complete name nga po ng papadala nyo, and mobile number ng kanyong papadalhan. Then, isulat nyo rin po dito ang amount. Then, sa baba ng amount, guys, may nakalagay dito na purpose of transaction. Ang ibig sabihin dito, guys, kung para saan yung iyong papadala. Kung allowance ba to, payment, or for billings, or bayad lang ng utang. Then, relationship to receiver. Kung kaano-ano nyo po ang receiver. Kung pinsan nyo po ba ito, mother nyo, o friend, or client lang na pagbabayaran nyo ng online na inyong mabinili. Then, sa baba may nakalagay po dito ng signature over complete name. Then, pipirmahan nyo po ito, kasama na dito ang inyong complete name. So, pagkatapos nito guys, ipapasa nyo na ito sa teller para ma-process. Then, pag na-process na ang form, magkakaroon kayo ng transaction code. So, maglalagay na lang ako dito guys na example ng form na natapos nang i-process at meron ng transaction code. So, ayan nga siya guys. And, may marireceive din kayong notification guys na pwede nang kunin ng receiver nyo yung pinadala nyo. At the same time, may marireceive din na notification message si receiver na pwede nilang kunin yung pinadala nyo sa kanya. So guys, maglalagay na lang ako dito guys ng example ng text message, and ito na yung pinaka finish ng padala nyo. Ayan lang guys, ganun lang po siya kadaling gawin na pwede na kayong magpadala sa Palawan. Ganun lang po kadali ang magpadala sa Palawan Express. So, yun lamang guys ang ating video. Sana natulungan ko kayo at nabigyan ko kayo ng madaling guide para sa susunod na pupunta kayo ng Palawan outlet. Alam niyo po yung gagawin. Yun lamang po. Salamat. See you on my next vlog.